Sir, ngayon po ginugunita natin 37th ata na anniversary nitong People Power Revolution. Meron pa ba itong significance na sa panahon na ngayon o yung sa mga bagong henerasyon, ano bang dapat malaman ng ating mga kababayan hinggil po rito? Well, ang dapat malaman ng ating mga kababayan dito ay noong Pebrero 25, 1986, nag-aklas ang isang parte ng Pilipinas dito sa Metro Manila para makiisa sa pag-prevent ng isang bloody revolution, no? Ng isang bloodshed. Because following the events of the snap elections that preceded it, there were forces that gathered on the doon, by the way, and we manned the Katipunan barricade. Pero ang intensyon namin ay to prevent the bigger forces that were under the command of President Marcos from attacking the forces of Enrile and Ramos, who were holed in at that particular day, February 25, sa Camp Crame. So we were there to prevent a bloodshed. Of course, this is controversial to some people because some people went there to topple Marcos. But the great majority of the people who went there were for a peaceful resolution of a possible clash between the putschis, yung mga nagkukudeta, at saka yung puwersa ng armed forces of the Philippines. Yun sa aking pananaw, being an eyewitness and somebody who was there manning Katipunan barricade together with thousands of people. Jade. Yes, Sir Ado, si Jade po ito muli. Kanina si Admar po yun. Sa tingin ho ninyo, ano yung mga dapat na yung naging kontribusyon na dapat malaman din ng ating mga kabataan ngayon during the EDSA Revolution? Ang halaga nito ngayon, Sir Ado? Mahalaga ito dahil for the first time in my lifetime, no? At least in my lifetime, nakita natin na talagang nag-aklas ang taong bayan over a particular cause. Doon lang ako nakakita sa tanang buhay ko ng ganong karaming tao, which I would estimate to be around 500,000 to 1 million. No? So, yan ang isang aral na pagka ang taong bayan ay kumilos, kailangan ay bigyan pansin ang kanilang mga hinaing at ang kanilang mga gustong gawing adhikain para sa ating bayan. Subalit, 30 years after, ay marami na tayong nalaman tungkol sa EDSA Revolution, so-called EDSA Revolution. Iko-quote-unquote ko yung revolution because this was, in my perspective, really a coup d'etat. No? A coup d'etat. Una, it was a coup d'etat. Pangalawa, the people various of them to prevent bloodshed. Pangatlo, hindi tayo nag-iisa sa mga actors na gumalanap dito sa EDSA Revolution na ito. And it might sound controversial, pero actively, may isang bansang banyaga na nakialam dito. At yan ang nalalaman natin ngayon habang tayo ay while we are maturing the resources, the research resources that must be taken into consideration whenever the EDSA Revolution is concerned. Therefore, ano ito?
ito ay hindi revolusyon para magpalit ng gobyerno. Kaklaruhin ko yun sa aking pananaw. No? As I am, dahil, alam nyo, no less than George Shultz came out with this book. Ha? Sino si George Shultz? Si George Shultz ay say of America, ha? Dito sa kanyang librong Turmoil and Triumph, nandito sa pahina mula 608 hanggang 642 ang partisipasyon ng Amerika, ha? With nagtayo pa sila ng Situation Room sa Washington, D.C. with President Reagan in attendance and important members of the American government, no? At dito nilahad niya ang pakikialam, no? As early as sa pagtawag pa lang ng snap elections ay nakikialam na ang Amerika sa mga events dito. And mantakin naman isipin, ha? Ay ano ang naging resulta ng EDSA Revolution? Ang naging resulta ng EDSA Revolution ay di umano lumalabas na because of this accounts of George Shultz himself ay kinidnap nila si Marcos to take him out of the scene, ostensibly to prevent Marcos from staging a counter coup. And according to my own sources, President Marcos asked, when he was vacated by the Americans from Malacanang, and he was brought to Clark Air Base, and then he was asked, where do you want to go, Mr. President? And sabi niya, I want to go to Paway, Ilocos Norte, Paway. Pero saan siya dinala ng mga Amerikano? Dinala siya sa Hawaii. Ayan. So, what would you account for that? He was kidnapped, no? By the Americans and put on a voluntary act together with his family in Honolulu. Yan ang mga events na natututunan na natin ngayon. Kaya ako, mix ang feelings ko dito sa EDSA Revolution. I am happy because for the first time, I saw our people rise on their feet, voted with their feet over an issue that was real and present. But for mixed purposes, it was directed towards the removal of a duly elected president. Remember, Marcos, by Comelec records, won the elections, the snap elections by 54%. And he was removed from the country, and the Americans allowed somebody who lost the election, Cory Aquino, to eventually take over power. Ano ang tawag mo dyan? Yan ba'y demokrasya? Lagay na natin yung mga reports ng kung ano-anong binild up nila dyan, no? Like yung pandaraya, massive cheating, and all that stuff. But still, our official government records, the COMELEC, the Commission on Election, the only constitutional arbiter of elections, proclaimed Marcos as the duly elected president by 53.8%. And he took office. He took office. The next day, he was removed from power. Yan ang tatandaan natin, no? That hindi lahat ng mga nangyayari sa ating kasaysayan ay ganoon na lamang, no? That there are certain details that have to be taken into consideration. Jade. Yes. At sa ngayon ba, Sir Ado, sa nakikita po ninyo, nabanggit po ninyo, yung Amerika at itong ginawa nila sa atin noon,
Sa ngayon, ano ba dapat ang mga pagbabago na dapat isusulong at pagkaisahan ng maraming Pilipino? Well, i-advertise ko sa inyo itong aking libro. May sinulat akong libro just in time for this event, which is The Poverty of Power. Okay, nandun na tayo. Naluklok na si Cory Aquino bilang successor ni Marcos. But from Cory Aquino, the mother, to Noynoy Aquino, the son, it has always been a history of the poverty of power. Ano ibig sabihin ko dito sa libro ko, The Poverty of Power? It was ruled by incompetent people. No? Main arguments ko dito is how they handled our water and well issue of utilization of water and energy. Dito mo makikita sa librong ito how they incompetently handled our government. At itong librong ito, ang sa likod is itong The Power of Poverty. Kung paano sa pamamagitan ng aksyon din ng Pilipino, this time, using the ballot, elected Duterte, and then Ferdinand Marcos Jr., no? Nagtapos itong librong ito, election ni Ferdinand Marcos Jr. What happened after his election is not in this book, but it provides a transition from the incompetence of the past to possible shift to real change. Yan ang buod ng libro ko na ito. We should learn, as we speak now, that our valued freedoms are only conditional to our economic freedoms para sa akin. Oo, malaya nga tayo, nag-EDSA tayo, pero ano ang nangyari? Dumami ang mahihirap at lumakas pa ang hawak ng mga mayayaman sa ating kasaysayan. At noong lamang panahon ni Duterte tayo nakatanggap pre-pandemic ng sharp decline of the poverty incidence to almost below 18%. A fantastic drop of poverty incidence. But before Duterte came, ano ang bumalik? Pagtatanggal ng mga kapangyarihan ng tao, for instance, sa enerhiya. We were nationalized in energy before, and nasaan tayo ngayon? We have the highest electric rate one of the highest electric rates in the world. And yet, the ownership of our electric sector has shifted from the people themselves, from the consumers themselves, to a few oligarchs. Yung privatization, deregulation, at so-called globalization na yan ay nagdulot ng malaking sepayo. And you don't have to look far. All you have to do is look at your Meralco bill. Ito, meron akong notice of disconnection na dahil medyo mataas ang consumption ko. And most of our people can hardly afford their electric bills. Marami pa mga aspeto. Ang agrikultura na pabayaan. And ito ngayon, si Duterte at si Marcos, minamana nila ang kapabayaan sa agrikultura. So, yan ang mga aspeto na dapat natin tignan. At pag-ingatan natin ang ating foreign policy. Kasi may mga sektor sa ating lipunan, Jed at Admar, na
itinutulak tayo sa gera. As of now, ang ating foreign policy, pagkalagaan natin. I will go that far, no? Energy, agriculture, and foreign policy. Natuto na tayong ipaglaban natin ang ating karapatan noon sa EDSA Revolution. Nag-participate ang sambayanang Pilipino in hundreds of thousands to vote with their feet, no? But this time, we have this majority democracy. Pangalagaan natin mabuti. At ayusin natin na magkaroon ng tunay na pagbabago. Ang kalayaan po ay walang kwenta. The freedom of the press is walang kwenta. The freedom of choice is walang kwenta. The freedom of speech is walang kwenta. Kung hindi natin maiaayos ang very basic freedom of want, pangangailangan ng karamihan ng ating mamamayan, lalo na ngayon na tayo ay 110 million people na. Yan ang masasabi ko. At isa din nasa bukod sa mga nabanggit po ninyo, Sir Ado, na dapat ding baguhin at dapat ding patuloy na labanan ay itong issue po ng insurhensya para makamit po, sinasabi niyo po kanina, makamit natin ang tunay na kalayaan. Kayo ho ba naniniwala po doon? Well, ako'y naniniwala, subalit kung pag-aaralan natin ng malalim ang insurhensya sa ating bayan, it is not without the participation of foreign interest. No? Katulad dyan I'm just saying this in consistency with my statement. Katulad niyan, problema natin sa MILF, yan pinakialaman ng Malaysia at Libya. At nung ayusin ni Marcos ang MNLF sa Tripoli Agreement, ang Libyan aspect, nagpirma si Nur Miswari, if you remember, sa Tripoli Agreement. So nagkaroon ng peace between the government and the MNLF. The next day, ano nangyari? Tinuloy ng Malaysia ang kanyang suporta at nagtayo ng bago. Nagtayo ng from Moro National Liberation Front, nagtayo ng Moro Islamic Liberation Front. And from there hanggang ngayon sa BARM, nagkakaroon tayo ng problema with the MNLF. Ang aspeto naman ng CPP-NPA, ayan, ang problema ng CPP-NPA. Ito ay, ako naniniwala na it is not without complicity of another foreign power that would like to ensure that we are destabilized para makapagpakialam sila sa mga polisiya natin dito sa loob ng Pilipinas. Kado, So magandang... that's what I can say. Opo, Kado, si Admar po ito muli. Magandang umaga. Sir, nakikita nyo ba na ang posibilidad na baka mangyari ulit, na may mangingialam ulit na ibang bansa dito sa ating Pilipinas? May nakikita ba kayong indikasyon? Hindi lang maaaring nakikialam na. Hindi ba napansin na mula January 3 to 5 nagpunta ang ating Pangulo sa China at napakaganda ng balitang dala? Nung bumalik si Ferdinand Marcos Jr. mula sa China, ang sabi ko, finally, I will see in my lifetime na tayo ay magiging member of possibly the first world countries. Kasi malaki ang magiging suporta natin ekonomiko sa China. Aba, ay pagpunta pa lamang ni Ferdinand Marcos Jr. sa Davos. Hindi pa siya nakakaalis ng Davos. Nagbago ang tugtugan. Mula tango, naging bugi. Nagbago ang tugtog. At lumabas na si Faustino, Secretary of Defense natin. Nangangako na ng kung ano-anong
pag nag-invade daw ang China sa Taiwan, ay susuporta raw ang Pilipinas sa Taiwan. Eh bakit biglang nagbago takbo? Ha? Bakit naging bugi ang takbo? Pangalawa, nagpalitan ng tao dyan sa Department of National Defense. Bigla na lang, magdadagdag daw ng base militar dito ang Amerika sa Pilipinas. And so on and so forth. And ngayon, joint patrols na. Joint patrols na sa South China Sea. Hindi lamang with America, hindi lamang with Japan, at ngayon ay gusto pang isali ang Australiano. Ano ang nangyari? No? Kaya ako, nakakaramdam ako na merong nakikialam sa background. No? At hindi, it is not an understatement to say na I think somebody is blackmailing our president. Somebody is sabi niya, siya mismo nagsabi that the South China Sea issue will not have a bearing, will not be the centerpiece of our foreign policy. O hindi ba sinabi niya yan, Jade at Admar? Ngayon, South China Sea is the center of our foreign policy. Hindi ba sinabi niya that I will not allow our country to be an armory? And that we will decide as a nation for Asia to be for Asians? Ano nangyayari ngayon? Tayo lamang at mukhang ang Mutual Defense Treaty ay kinukonvert na into a Mutual Offense Treaty in violation of our Constitution. Which is, kaya ako ay natatakot na baka one of these days, magka-people power na naman laban kay Marcos Jr. dahil, hindi yata niya alam that our Constitution prohibits war as an instrument of foreign policy. At ang Armed Forces of the Philippines, na according to our Constitution, should be the protector of the people in the state, ang nag-uudyok, ang nanggagatong na mag-armas tayo. May nagsabi dyan, maglagay pa daw ng missiles dyan sa Pag-asa Island na nakatirik pa sa direksyon ng China. At dyan sa Cagayan, at dyan sa Isabela, at buhayin daw ulit ang Subic Air Base. Hindi ba itong mga saber rattling na ito ay pag-uudyok ng gera na hindi pinapayagan ng ating saligang batas? Ano nangyari? And lately, isang green laser lamang na available sa Lazada, ay military grade laser na raw. At binabago na mismo kinukot na ng ating Pangulo na ito ay military grade laser. Nagbabago ang narrative, mga kabansa. Kaya bantayan natin mabuti itong Pangulong ito. Baka hindi ito yung ating hinalal. Ay, ako yung lamang in the spirit of EDSA, because sa spirit of EDSA, it is nothing but, para sa akin, ay isang pagbabadya na we have to be vigilant about our rights and our sovereignty as a nation, as citizens of this country. We should remember, na itong bayan na binabanggit ni George Shultz dito, ay ito rin ang bayan na nagpuno sa Ukraine. Yung Orange Revolution ng Ukraine. Ay nasaan ang Ukraine ngayon? No? Babasahin ko a portion of this book. Baka sabihin ng mga nakikinig, nangiimbento ko. Ito po si George Shultz mismo. Sabi niya sa Situation Room,
Marcos can no longer govern effectively. An effort by him to remain in power by military force will destroy the democratic alternative to the communists. The United States must find a way to support the democratic forces for change and to treat Marcos with respect and courtesy. Huh? How did he intend to respect Marcos with respect and courtesy? Itutuloy ko ho ang paragraph. We should be ready to bring him to the United States. Case closed. Ayan. Ah. Kado. Oo. Muli. Oo.